ang relasyon ng tatlong branches of government ay laging, syempre may kinalamang pag-iimpluwensya sa isa't isa. Pangunahin pa rin yung checks and balances. Pero syempre, ang bawat branch ay nakikinig din sa isa't isa in terms of ano yung sense nila. Pero I would say na dito sa Senado o sa buong Kongreso, marami-rami pa rin ang mga advocates ng press freedom at hindi isusuko yung mandate o responsibilidad namin na makadinig at makadesisyon sa isang issue ng franchise ng mass media. Yung usapin na lumabag ba o hindi ang ABS-CBN sa terms ng franchise nila, ang tamang pangunahin dapat duminig ay ang Kongreso at huwag susubukang i-hijack ng executive sa pamamagitan